For today's video, mga customer, we're going to uh, feature about doon sa kung paano po tayo mag-customize ng ating channel. Yung mga basic lang po na pwede natin gawin sa ating YouTube channel, dapat po nakaayos po yung ating customization. Di po ba? Para at least nakaset up po yung ating YouTube channel, medyo hindi tayo mahihirapang makipagsabayan doon sa mga malalaking YouTuber na katulad natin na nagsisimula pa lang sa ating pag-upload ng ating mga videos dito sa ating YouTube channel. hello, hello, hello sa iyo. <laughs> Ayan. Welcome back once again to my channel. Please do subscribe my channel and don't forget to click the notification bell and din po yung all para lahat po ng videos na i-upload natin dito sa ating Asna channel ma-update po tayo. Mga ka very basic lang po yung gagawin natin feature ng video for today para lang po magkaroon tayo ng guidelines kung paano ba i-set up yung ating YouTube customization dito sa ating. Mga ka I don't want to take it so long. Okay, let's go! Go, go, go! here we go mga customer start na natin yung ating channel customization ayan click natin si chrome and then pag naklik natin si chrome ayan type natin si youtube ayan youtube ayan so pag nakalagay na si youtube dyan click lang natin and then pagka click natin yan pupunta po tayo dito sa ating right corner po hanapin natin si ating profile pic ayan si profile pic ayan click natin siya And then, punta tayo dito sa ating your channel. Ayan, your channel natin. Click natin yung your channel natin. And then, mapupunta tayo dito sa ating customized channel at manage video. So, for today's topic, syempre yung customizations ng ating channel ang ating uh, i ngayon sa video na to. So, itatry natin i-customize yung ating channel. Ayan, pindutin natin siya. Customize channel. And then, right after that, mapupunta tayo dito sa ating channel customization. ayan. Okay. So, dito may nakalagay dito layout, branding, basic info. Alright. So, pwede naman natin uh, laki natin ng konti. Ayan. And then, dito sa layout, makikita natin video spotlight. Ayan, add a video for the top of your channel homepage. Ayan. So, pwede kayong mag-add na mga, ano, mga mga videos niyo sa top ng homepage ninyo para makita po yan ang inyong trailer yung mga people na hindi pa subscribe sa ating mga channel ayan para makita nila yung trailer and then pwede rin kayo maglayo ng featured video for returning subscribers naman ito na yung mga subscribers nila. na ayan yun lang po napaka basic lang naman po dyan and sa feature sections naman pwede nyo customize the layout of your channel homepage with a 10 sections ayan so if you want to learn more pwede nyo basahin yung learn more dyan Okay, ganyan din po ang ginagawa ko. Nag-explore talaga ako para malaman ko po yung mga basic customizations ng aking channel. And then, short videos. this sections will appear after a short video has been uploaded. And then, dito naman yung mga uploads videos ko. Nakaka-10 videos pa lang po ako. Ayan. So, makikita natin yan dyan. Okay? So, yan yung sa layout natin makikita dito sa ating customization ng ating channel. And then, pangalawa yung ating branding. Okay, ano ba yung ating branding? Ayan. Sa branding natin, makikita natin dito yung ating Ayan, profile picture. Ayan, okay. And then, yung ating banner image. Ayan. And then, yung ating watermark. Okay. So, yung ating profile, ayan, maglalagay tayo ng pictures na hindi siyempre yung meron ditong pinagbabawal si so, YouTube. It's recommended to use a picture that's at least 98 by 98 pixels and 4 MB or less. Okay. So, yan, basahin yun po yan. Importante po yan para hindi po tayo ma-hold yung ating paglalagay ng ating profile. Ako po, ginawa ko lang yan. Yan na po ang nilagay ko dito. And then, pag nalagay nyo na, pwede naman siyang i-change, ba diba? Pwede nyo siyang i-remove dito. Pipindutin nyo lang dyan kung alin dyan ang gusto ninyo. And then second yung ating banner image. Itong banner image naman natin dito, po pwede tayong maglagay ng ating banner image para makikita natin at the top of your channel. Di ba yung mga iba naglalagay ng kanilang uh, FB, naglalagay ng kanilang Instagram. So pwede po natin gawin yung para paglabas po sa top ng ating channel, doon sa ating cover page, makikita po doon yung inyong FB page at saka inyong uh, Instagram or Twitter, kung ano mang mga social media mayroon kayo. Pwede nyo gawin dito sa banner image na yan. kung gusto nyo palitan, i-change nyo lang. Gusto nyo i-remove, i-remove nyo lang din. Ganon. And then, ito naman pong watermark, video watermark naman. Ayan. Pwede kayo maglagay ng video watermark dito. Ayan. Pipilito nyo na mag-upload lang kayo. Pwede po yan na pictures ninyo. O pwede naman po yan yung alimbawa yung logo. And then, pwede naman yan anything po na gusto ninyo or any text po na gusto niyo Let's say, click me. Diba? Pa, pwede nyo yan doon. So, makikita po yan doon sa inyong uh, future mga videos na i-upload ninyo dito sa inyong YouTube channel. Okay? And then, pwede mapumili po kayo sa saan gusto kugustuhan. The watermark will appear on your videos in the right-hand corner of the video player. Diba? Okay, ayan. So ako, nilagay ko naman, ako hindi pa ako nakakapaglagay actually nyan. Itatry ko palang maglagay nyan. Ayan, kung sa una lang ng video, o sa gitna, or sa dulo, or sa entire, pwede naman pong gano'n ang gawin ninyo para sa inyong watermark. Ayan, okay. So yun, so nakita na natin 3D sa branding. Punta naman tayo dito sa ating basic info. Ano bang mayroon sa basic info? Sa basic info, syempre makikita ninyo yung Asnerout As channel natin. Pwede natin siyang i-edit. Ayan, yung pencil sa gilid. Pwede mo yan pindutin para ma-edit mo yung inyong mga dapat i-edit. Ayan, sa akin nakalagay dito yung tutorial and trending vlogs. Ayan, kung gusto nyo yung i-edit yan, pwede nyo ilagay na i-edit. Okay, ayan. So, yung language naman ito, add language. So, anong gusto nyo na language na i-add nyo Yung English yan or Arabic or something, kayo na pong bahalang maglagay dyan. And then, dito naman sa channel URL, ito, yung channel URL na yan. That is the standard web address for your channel. It includes your unique channel ID. Ang katulad nito na sa baba ito po yung aking unique ID sa YouTube. Ayan, di ba yung every time na pag tayo yung nagpapasubscribe, like, and share, di ba kinakopy natin yung copy link? Ayan po yung lumalabas doon na makikita nyo. And the same time, makikita na yung parang picture natin sa YouTube, yung in natin that time. Okay, and then kung may other links po kaya pwede po kayong mag-add ng link dito. Yung add link nyo yan, para kung meron kayong mga, let's say, business or something na may mga link na pwede makita. Makita rin yung para makommercialize din sa YouTube channel ninyo. Yung mga links na gusto nyo makita nila. Ayan. And then, yung contact info natin, email address natin, di ba? Para malaman naman, makontakt tayo. Let's so, for example, ma ano, malaki na yung ating YouTube channel. May mga advertising na tayo. May gustong makipag-collab sa atin. Gusto tayong makipag-sponsor, di ba? So, yun. Makikita nila yung ating direct contact dyan. Di ba? Makokontakt nila tayo. Di ba? So, ayan. Yun lang naman yung pinaka-basic dito sa ating customization. Sa so, ko, ginawa ko lang itong mga basics na to kasi importante to eh. Na makita, di ba? Na malaman natin kung paano ginagawa yung ating basic channel customizations. Ayan. So, I hope mga ka hope you learned something naman for today. ba diba? Para at least kahit papano nakaset up yung ating uh, channel customization sa ating setting dito sa YouTube channel natin. Okay? So, for today, yun na muna mga ka And then, we'll try to uh, learn more and research more about yung mapwede pa natin magawa sa ating YouTube channel. Okay mga kasner, ka we've seen another video for today. So if you have comments, please comment down below para malaman natin yung mga future uploads na gagawin natin upon sa request po ninyo dito sa ating Asnerol channel. As we always say, mga Asnerol, don't forget to smile and the world smiles with you. Bye bye!